Good morning, madlang people, lalong-lalo na po sa aking mga viewers at subscriber. So, sana po, samahan nyo ako. Enjoy watching my vlog. So, good morning. Good morning po mga kababayan. So, ito na naman po ako, si Mami Hayde. Tayo po ay magluluto. Siguro nagkaroon na po kayo ng idea kung ano bang iluluto natin for today. So, ang iluluto natin for today ay miswa with sardines. So, ano bang ingredients natin? So, bawang, then dahon ng sibuyas, then sardinas po. Ang ating sardinas ay, yan po ang pangalan. Di ko rin po mabasa kasi Chinese. Then, ang ating miswa ay hinugasan ko po yan. Kasi pag hindi mo po yan hinugasan, maalat po yan. So, required po talagang hugasan para po matanggal po yung alat. So, umpisahan na po natin igisa ang ating bawang. Dahil si kawali ay mainit na, so, lagay na natin si bawang. Patayin muna natin ang saucepan para marinig nyo. Then, dahil nag-golden brown na yung ating bawang, so, kung napansin nyo siguro, hindi po sila nagamit dito ng sibuyas. So, wala pong sibuyas. So, bawang lang talaga. So, ilagay na po natin si sardines. So, simpleng ulam po, pero ito po ay masustansya kasi ang sardines po ay mayaman sa omega. Omega 3. Yan. So, lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng sabaw. Kasi yung miswa, ano po yan, sisip-sipin niya po yung tubig. So, mas maganda. Dami-dami na nating diba? Yan. So, marami pong klase kung anong gusto nyong unahin ba na igisa. Wala pong problema. Nasa inyo po yan kasi kayo po ang kakain. So, pakuluin natin hanggang sa maihulog natin yung ilagay natin yung miswa. Since nakulo na siya, ilagay na natin si miswa. Yan. Tapos, pag ano na siya, malapit na siyang maluto, ilagay natin yung dahon ng sibuyas. Ayan, since tinikman ko at medyo kulang ng alat, dagdagan natin ng konti. Then, ilagay na natin kasi luto na yung ating kunti lang, madami na yun. So, tapos na ang ating miswa. Ilagay na natin sa pinggan. Ang ating miswa luto na. So, ready to eat na po siya. Yan, naiga na yung sabaw. Yan po. So, that's it na po.